Mediacon. Ito na nga po, Mr. Gerald Anderson para sa kanyang Grand Mediacon after his uh, contract signing Hi with uh, ABS uh, CBN. Hi, Jay. Magandang magandang araw sa Bumati ka na muna sa lahat ng nanonood online at sa mga kaibigan natin from the press. Ayan, uh, good afternoon po sa lahat, lahat ng mga kapamilya natin and everyone from the press. Thank you for coming and supporting us. Maraming pong salamat. Thank you, Gerald. Again, congratulations on your contract signing how do you feel na parang maraming beses mo nang na-experience talaga yung contract signing? Pero ito, iba too Kasi syempre, I heard na parang hindi agad-agad yung pagperma mo. Parang you waited for the right time and now finally... Sino nagsabi sa'yo yan? Siyempre. You remain as a kapamilya. Yeah, yeah, of course, of course. No, this means more. Kasi, yun nga, sabi mo, nagtatrabaho na ako 17 years for ABS-CBN. Marami rin tayong pinagdanan at it just feels more special kasi sa lahat ng pinagdaanan natin bilang isang kumpanya, makita mo yung mga bosses natin kung gaano kasipag sila. So, um, ako naman yung yung masuklian ko yung support ko sa kanila in in my projects in the way you know pag basta magbigay ng 100% sa bawat project na, na binibigay sa akin uh, doon ko nilalabas yung support ko at yung um, yung utang na loob na sa lahat ng opportunities na binibigay nila sa akin Je, ba diba open naman sa lahat na parang uh, sumus... Ikaw ay part nung sa... Ar ano ba yun? Sa Marine? Uh, Coast Guard. Sa Coast Guard. Coast Guard. I yes, saw yes. some post from Star Magic through my hundred si Tita Chris, na kasama mo yung mga Star Magic. Dapat kasama ka, eh. ka nga eh. Isasama ka sana namin yes. dun sa... Nung nag-outreach kami para sa mga aita sa Sambales. Gusto ko nga talaga. Gusto mo ha? Gusto next ko, time. Please. Sa next ano. Yeah. um Yung mga freshies, yung mga Star Magic freshies. Mga bagong artista uh, pa si Bon. kumbaga, syempre, eh, ano na tayo eh hindi pa naman tito, pero kuya na tayo sa Star Magic, uh, kung magustuhan natin i-experience nila at ipakita sa kanila na, you know, hindi lang tayo celebrities or artista, uh, we always have to give back kasi napaka-bless natin lahat, napaka-swerte na meron, nasa ganitong sitwasyon tayo and not everyone is blessed in that way. So, makita mo na eh, itong mga bata para sikat sa TikTok eh. Mm -hmm. So nakikita mo na kung gaano kasi yung mga item na makita sila. Kasi kahit nasa bunto kami, may mga cellphone sila eh. May mga TikTok sila. So nakita mo yung impact, yung kasayahan, yung, yung, yung nakapag-inspire kami sa kanila. Even just for one day, di ba, na napasaya natin sila. So yun yung gusto ko i ano sa mga kabataan. coming na even sa kabataan kahit yung ano pero more than anyone kasi sila magkakaroon or meron na silang platform na marami nakakita 'di ba iba, na iba 'yung ibang social media eh mm -hmm. Lagi sila nakikita so yun just always be a good example may nakausap kasi ako, kaya ako siya natanong na parang sabi niya, parang nabitin siya at gusto niyang ituloy-tuloy. Oh. Yung parang mag-training na daw talaga siya kasi na-inspire daw siya sa'yo, Jay. Yes, yun nga. Eh. So nagsaset up ako ngayon ng mga three-day training ng Coast Guard kasama kung sino mga gusto from Star Magic. Oh. para Parang, makita rin nila yung, ano eh, yung kakayahan at kung anong ginagawa ng mga Philippine Coast Guard, lalo na ngayon, lalo na sa panahon ngayon na sila talaga yung front line natin sa West Philippine Sea. So okay. gusto ko rin gamitin yung platform ko, yung paging celebrity ko para ma-highlight ma po yung ginagawa nila. Totoo. Jay, bago ka ipasa, what was your last project with uh, sa teleserye? Ano yung huli mong ginawa? A family affair. A, Yan, family, yun, affair. a family affair. Yes, yun. Ayan, with Ivana, diba? Yes, ba? yes. Uh -oh. Yun yung huli kami nila sa Milby, Jameson, si Jake. Uh, and, uh, namimiss ko nga yung, ano eh, si Jake, uh, kausap ko na kanina eh, namimiss ko na yung samahan namin doon kasi lock-in pa kami noon eh, so, iba yung bahan namin. Totoo. What's next for a family affair? Parang, meron na bang nakalinya for you for a teleserye, a series, digital, or ano? May, meron, meron bang pwedeng i-share? Meron gagawin. Meron gagawin. Um, digital naman siya, but it's very exciting. Nagtitraining training kami doon. May isa pang movie na gagawin. kasama ko rin si Sam ulit. Um, and then sa ABS, um, it's also exciting. Actually, mag-uusap-uusap kami after this. Uh, tingnan natin kung anong yung ano. But, Um, sabi ko nga, sana makagawa ko ng isa pang parang a family affair or isang action drama a naman. A soldier's heart. A soldier's ulit. heart. Oh, so, yun. Toto. Kasi grabe, no? Parang sa dami ng mga na interviews natin na nag rin ng kontrata, parang paulit-ulit ko narinig yung action, na action drama, ganyan. So parang ang gandang sanang makita kayo sa Dream Project, ikaw, si Richard, di ba? Actually, yun nga eh. Nag-usap kami ni Richard nung uh, nandito, yung FIBA basketball. Nakita kami doon. Sabi niya, tsaka sabi ko rin na I think dapat gumawa na tayo. Uh, Ironheart, kakatapos lang. So sabi ko, gawa tayo ng, ano, ng uh, action drama. Totoo. Yes. Thank you, Jay. Ayan, maraming salamat for answering all my questions. Now, I'll proceed to our friends from the press. Uh, kung sino po ang unang gustong mag magtanong for Gerald ay... Ayan. May microphone agad. Hi! Ayan. Si Pink, syempre. Hi, Je. Congrats sa iyong bagong contract. Naaalala mo pa ba ang unang talent fee mo at ano yung binili mo noon? ang unang talent... Uh, sa pagkakaala... Alam ko, 3,000 pesos yun eh. Pagdaba. or 1,500. Ayaw ko nasa dalawa hey. na. Uh, Ati Porsche, magkaroon yung talent fee namin after ng PBB. Naaalala mo pa? Hindi. <laughs> mga sa lang kami noon eh. Mga ganun. But, um, anong una kong binili? Eh, so, nung nasa PBB ako, sabi ko, ah, uh, nung parang big four na lang kami, meron kami prize money noon eh. So, sabi ko, paglabas ko may pera, di ba? Bibili ako ng maraming pagkain, kakain at kakain ako. Kasi sabi ko, paglabas, yung mga artista, maraming pera siguro yan. Pwede nung kumain nang kumain yun na nga, kumain ako ng kumain hanggang sa tumaba ako, pinapagalitan ako ng Star Magic. Ang taba mo na. So, hindi pala, hindi di ka pala pwede tumaba pag-artista. So, yun yung una kong binipagkain talaga. Ayun, ang galing. Pero over the years, no, talaga ang dami mo na rin napag ipunan talaga at na-invest. Siguro, ano yung naging key para matupad mo yung mga ganung pangarap mo naman <clears throat> yung outside your showbiz career? Uh, honestly, uh, natutunan ko rin yun during the pandemic. Kasi nakita ko kung ano yung mga kailangan talaga sa buhay, kung ano yung kailangan natin para uh, maging komportable tayo, or ito, hindi di ko naman ito nagagamit, hindi ko naman kailangan binili ko pa ito, napakamahal, di ba? So I've learned that through the pandemic na hindi natin alam eh. Hindi naman natin expect na mangyayari sa atin lahat yan. So um, preparation and just uh, meron emergency fund, um, magtipid din kapag hindi naman kailangan, wag na binhin di diba? But it's, uh, uh, I know, it's a learning process pa rin ako. And I also want to achieve something na outside of itong industriya natin, di ba? I'm very thankful at uh, marami pa ako gusto gawin sa sa industriya na ito. But I also want to achieve something na, ano outside of it. Yeah. Correct. Meron ka ng gym, resort. Meron ka bang next na pinag ko na? May restaurant na? yan. Oh, may uh, restaurant uh, pa pala. Saan yung restaurant? dito lang. Oh, Finn and Claw. Oh, <laughs> Finn and Claw. Oh, kain kayo dun minsan. But, uh, ano, dun pa lang. Dun pa lang. Sobrang, ano na ako. Sobrang busy na. At uh, sa negosyo kasi parang pamilya yan eh. Kailangan mo talaga tutukan. Mm -hmm. Kailangan mo alagaan. Kasi pag hindi, wala. Hindi talaga mag- Kasi vision mo yan eh. Ikaw yan eh. Pera ko yun eh napupunan ko yan. So, I can't expect other people na para takpuhin yun. But, uh, ganun talaga. Ganun talaga. Kaya nga, mas may respect. Kaya napabilip at mas may respect ako sa mga bosses natin uh, dito sa ABS. Kasi sa dami natin pinagdaanan, sa laki ng kumpanya, how, uh, di ba, ang hirap nun eh. Ang hirap noon Yeah, so sabi ko kanina, my way of giving back is through through my work. You know, magbigay lang. Huwag masyadong mareklamo kahit mahirap na yung mga sitwasyon natin. Lock in, ganyan-ganyan. But ito na yung natin. So, yan. Yeah. kagandahan nga niyan, puro related lahat sa mga interests mo. Yung ginawa mong, ano, ano. Ayan, thank you so much. Sa pagkain, much. Na na. <laughs> Ay, bago ko ibigay kay dito, Jun, gusto ko lang i-share sa lahat na nanonood sa atin. May isang beses pala, napaka-generous po at napaka-buting tao po yan ni Gerald. Oo, may isang beses na nasa, nagkita kami sa isang restaurant. So, nag-bill out ako fully paid na po niya lahat ng bill namin. Kaya, Je, thank you. Oo naman. Tapos nung nagbilot ako, sinabi na lang na waiter, ay, binayaran na po ni Sir Gerald. So, iba ang Gerald Anderson. Napakabayad niya. Thank you, Je. Masarap kumain eh. Diba? <laughs> Sobra. Kaya ngayon hindi pwede kasi sugalitan eh. Jaring, ayan, Tito Jun Lalin. Ayan. Hi, Gerard. Ayan. Oh, uh, um, ang maganda kay Gerard, di ba, uh, DJ Jaiho, um, ito isa sa pinaka iniintriga, naiintriga. Pero you're always nice to the entertainment press. Ako, always nice siya. Uh, pag makikita niya na ako, niya. Although na-miss ko yung yakap mo ngayon, hawak lang ng kamay ng ginawa mo. Uh, pero yun nga, ano, um, always paglabas mo pala sa bahay ni Kuya, hanggang ngayon, hindi ka nagbabago. Oh, yeah, uh, kasi talaga si Alam change. mo kasi, yung nag yung nag-discover sa akin, yung nag-discover sa akin, um, Preston siya, si Kuya Jun, si Kuya mm -hmm. Jun yes. mm -hmm. wala. ko okay, eh, malapit lang talaga sa puso ko eh. Uh, may trabaho kayo, may trabaho kami. Uh, minsan, okay, minsan, hindi ko hindi ako sangayon sa ano, or hindi rin kayo sangayon. Hindi ba, ganun talaga eh. Trabaho niya, trabaho. But, at the end of the day, tao pa rin tayo, di ba? Di ba? Tao pa rin. At, uh, yun nga, hindi ka natatakot, no? Yung, uh, ikaw pa, uh, ikaw yung nag approach pa always, oo. Ang, oh, yun man. ang maganda. Hindi ka... Wala naman dahilan para matakot. Yeah. Uh, oh. ganun talaga. So, kahit anong issue, kahit, kahit anong, anong issue ano, talagang... Mm, ito yung pinili kong trabaho. That's part pa of your, oh. uh, part of uh, the, business. Of course. Yon, Pero hindi ko sinasabi na, okay lang lahat, di ba? Lalo na ngayon, na uh, more than the press, di ba? Yung social media, yung... Yeah. Yun, eh. but... Parang lahat may say eh. Lahat diba? may say. Di ba yung mga cellphone, kasama natin sa kwarto natin. So, ibig sabihin, pag naging Instagram tayo, kasama natin yung mga nagko-comment. Di ba? Mm -hmm. Kasama natin sa bahay. So, but I've came uh, at terms with it na ito talaga. Mas matimbang pa rin po yung blessings. So, doon ko nalang yun yung perspective ko. Yeah. very well said. Ang galing. Oo na, uh, Par, uh, tanggap mo na part ng pagiging isang artista 'yon no. Uh -oh. So uh, uh, kami uh, from the entertainment press we we really uh, thank you for that kasi uh, isa ka sa mabait talaga, 'di ba? Uh -oh. Pero 'yun nga ang kanina sinasabi, uh, ang dami mong mga ayan, oh yan. Ang dami mong investments talaga, 'di ba? Ako pag nadadaan ako sa Roses Avenue, nakikita ko 'yung ano mo. Ay, ang bongga. Lagi kita naalala. Tapos, ang sarap na, ano, no, um, ang isang artista, ang daming naiipon. Siyempre, ikaw, ang tagal pa ng karera mo, di ba? Pero, uh, saan ka natuto nung gano'n na uh, first and foremost, ay eh, kailangan mag-ipon? Uh, ikaw ba iniisip mo rin kasi from the very start na hindi to forever, eh, di ba? Hindi, hindi, hindi nga eh. Yung, pero ang daming po nagsasabi sa'yo. Lalo nung, nung bata pa kami, nung 3,000 pa yung sweldo namin, uh, after PBB, dami nang oy mag-ipon ka kasi um, di mo alam anong pwede mangyari, hindi to pang matagalan. Ang binigay, uh, naalalo naalala ko nga eh, pag, paglabas ko ng PBB, yung binigay sa akin, parang 6 months, 8 months, wala na ako, gano'n. Pero, syempre, bata ako noon, hindi, hindi ko pa iniisip yung gano'n, yung kakanta na ako sa isang probinsya. Uh, di ba parang may pera na kami? E, hindi ako sanay sa ganun. Hindi naman kami sobrang hirap, pero hindi naman kami mayaman. Hindi, hindi, hindi naman po tamad yung tatay ko, yung nanay ko. Pero hindi kami yung mayaman, di ba? Talagang, ano, um, kailangan paghirapan lahat ng gusto mo. So, ganun. Uh, sabi ko kanina, sa pandemic, ang dami ko natutunan. At uh, sa dami kong pinagdaanan, ang dami kong pinagdaanan sa harap at sa likod ng kamera, na parang, ano mo, Um, it can be, you know, pwede mawala talaga lahat to. Lahat ng pinaghirapan ko. I, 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 also want to prove to myself na pag nawala lahat to, kaya ko pa rin mabuhay, di ba? Not saying na ayaw ka na mag -aritisa. Hindi, I'm just saying na lahat tayo kanon eh. Lahat tayo kailangan may ganun na kailangan laging may challenge sa buhay natin. Kailangan laging may napapatunayan tayo. Yan. Yeah. Uh, Siyempre, congratulations and good luck sa mga iba pang gagawin mo sa kapamilya. Yan. Yeah. Thank you. Maraming salamat, Tito June. Ang taray talk show. Ayan. Susunod, meron naman tayo mga kasama from Philippine Star, Natalie Tomada. Hello po, magandang Hello, gabi hi. po. Hi, Ms. Yeah. Natalie. Hello, Hello. Hi, Gerald. Congratulations salamat, on your salamat. renewal of contract. Um, siguro, ano kasi nag-mention tayo ng, I think this is the best time and occasion to ask you kasi 17 years in the industry. Maybe, can you give some... Um, tips paano maglast this long? Ano sa tingin mo yung naging secret sauce mo at umabot ka ng 17 years? Ah, uh, um, sa totoo lang, ano lang, maging mabait ka lang talaga. Uh, maging mabait ka lang sa tao kasi um, kung mag na kami, lalo na ako, nung, nung simula ako, nung paglabas ko ng PBB, uh, wala akong kaalam-alam sa industriya nito. Hindi ako marunong umarte, hindi ko alam kung anong ginagawa ko, hindi ko rin alam kung ito ba talaga gusto ko. Um, pero at the end of the day, kung mga pag nasa taping kami, cameraman, yung PA, audio man, lahat, lahat kayo pagod eh. Hindi naman yung artista lang, lahat naman kayo yung director, gano'n. So, parang nasisang barko kayo, nasisang boat kayo. So, dapat lagi ka may malasakit para sa iba, may respeto, at lagi kang mabait. Hindi ko sinasabi na ano, na ano tawag ng maging push over ka o okay lang lahat ng ba. Pero yung respeto, yung yung maayos kang trabaho, more than more than kapag sinabi sa akin yung ano, yung uh, Oy, ang galing mo doon, ang galing, mong galing mo artista, ang galing mas fulfilling sa akin yung mabait ka, maayos kang uh, kasama, yun yung, yung mas fulfilling. So I think yun din yung uh, isa sa mga dahilan ko but andito pa rin po ako. Because you're one of those stars talaga were discovered na wala connections di ba? when you started in the industry talagang oh. har, hard hard work yung ano going um, you made this far so ako lang gusto ko lang kasi, since we've mentioned mga beginnings origins gusto ko kung may favorite memory ka ba from when you were starting out and trying to break into the business kung ano lang, just to remind yourself na okay ang layo na pala ko. Ah, naalala ko. Well, naalala ko nung after ko, after paglabas namin ng bahay ni Kuya, um, meron kaming ginawang, ano, meron kaming ginawa ni, ni Kim, ni Kim Chu na, ah, love spell. Hindi ko alam po naabutan yung Love spell na, oh, love spell. So parang kami yung unang episode doon. And then, pinapasok kami sa si isang teleserye noon. Um, Luis Mansano at si Tony and then andun si Sandara Park yata. Crazy something. Yeah. So pinapasok kami ni pinaso kami ni Kim. Dun. Nasa set na kami noon. And then I don't know, um, <laughs> nasa set. basta um, so pinalabas na po yung so Monday yung taping, Sunday pinalabas po yung unang episode ng Love Spell. Matapos mataas po yung ratings. Um, so on the set, magte-take na kami, biglang tumawag, pinauwi kami yun pala, parang gagawin na kaming bida sa sarili namin teleserye. So, okay naman yun, di ba? Pero, syempre, imagine nyo po, 17 years old, galing ng Pao Jensen. Uh, nag, nag, ilang nagstay kami ng saglit ng sa ng PBB. Paglabas, ginawa na kaming bida sa isang tele. So, hindi eh, ko alam ano nangyayari, pero sige lang, go with the flow lang. So, ang taping namin nun, yung, yun yung sana maulit muli yung first teleserye namin ni Kim. So, MWF yun, Monday, Wednesday, Friday. And then, biglang may pumasok ng movie, First Day High. Um, yung parang, yung sumasay, Rexona, yung Rexona, ako kami kung naalala niyo ba yun. Um, first Day High. So, TTHS naman yon sa Tuesday, Thursday, Saturday. And then, Nung time na yun, kailangan namin mag-asap. So every Sunday nasa asap kami. Aalis kami ng Sabado sa Tagaytay kasi doon po yung location namin. Medyo mahaba ba? Sorry, ah, mabilis na doon. Nasa Tagaytay yung location namin. Pupunta kami dito sa ABS para mag-rehearse, tapos babalik kami taping. And then Sunday, asap. So naalala ko siguro mga pang na um, doon sa dressing room namin dito sa isang building. Pumunta ako sa likod kasi may parang taguan doon. Umiyak ako, yung nag-breakdown ako na hindi, parang kasi frustration na hindi ko alam yung ginagawa ko sa trabaho, ang banu-banu ko, tapos kailangan, so pagod, tapos minsan may mga commercial shoots in between, so nag-breakdown ako. Tapos, ano lang, tinanong ko lang sarili ko, bakit ka nandito? Bakit ka pa una pumasok sa PBB? Honestly kasi, if, kaya ako pumasok sa PBB kasi gusto ko talaga tulungan yung nanay ko, gusto makabili ng bahay para sa nanay ko. Yun yung tumatak sa akin. So kahit anong pagod ko noon, kahit anong pinagdadaanan namin, kahit hindi ko na uwi lang kami bahay para maligo lang, uh, ano, fight laban lang. So hard work talaga at tama po yung sinabi, hard work. Sana may sense yung sinabi ko, pero just hard work and perseverance. Tuloy lang, tuloy lang. Thank you so much. Gerard. I'm good. Thank you. Thank you po Ms. Nathalie next from Bandera, Sir Irvin Santiago. Desal. Hi J. Um tanong ko lang kasi with all your uh with all your charity works tapos yung public service mo active ka din. Naisipan mo ba na tumakbo rin sa politics or may nag-alok na ba sa iyo to run? may mga uh, Meron mga nag-alok or ano, napag-usapan lang, pero parang sa inum inuman lang, mga ganyan. Okay. But, um, okay naman po ako eh. Uh, kung baga, through this, through, through, through Star Magic, through yung mga charities ko, uh, as a celebrity, kung baga, marami na rin po tayo nagagawa. And I get to work with the Philippine Coast Guard and yung ibang, uh, you know, ibang departments ng government. Uh, so, okay naman po ako. Uh, and, um, Parang ibang ano naman yan. Parang yung paglabas ko ng PBB, parang pag, pag ko yan, ano, kailangan ko talaga pag-aralan talaga yan. Hindi ako papasok sa bagay. Di ba? Kasi that's, uh, but you know, that's where the power is. And not, not power na meaning power trip. Or ano, that's where you can really help talaga. Kasi you get to make the decisions. Kaya nandiyempre depende sa ano mo, yeah. position mo. Pero Yeah, but uh, okay naman pa ako dito. I'm happy doing this. Okay. <laughs> Tapos marami pa rin fans ang Kimerald na nag-expect -e <laughs> na... <laughs> <laughs> Ayon, kasi marami pa rin fans, di ba, na nag-expect -e na um, something new from your love team. May possibility ba na magtambal ulit kayo? Kaya ati Porsche po. No, alam mo, um, yung uh, ano yung bagong show nila ngayon yung kasama sila din lang di ba yeah. nakakatuwa kasi ang narinig ko na parang ibang ibang Kim yung nakikita nila yeah. ibang Jamie, ano. You know. pero uh, I'm happy for her because uh, talagang uh, yun yung perfect word of ano hard worker talaga yun hard worker yun and sobrang nakaka-inspire yan di ba pag ganun-ganun lang siya showtime and di ba but Grabe yon, fighter yon, palaban yon. And she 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 works really hard. So, yung su success na meron siya ngayon with this show, she deserves it. Pero hindi ko masasagot yung <laughs> hindi ko alam. Eh. Kailangan natin sila makauusap. <laughs> Thank you, Jay. Salamat. Maraming salamat, Sir Irvin Santiago from Bandera. Last question for Gerald Anderson from Bulgar. Miss Janice Navida. Hi, Jem here. Hey. Ayun, ayun. ayun. <laughs> First, congratulations, G. Sabi mo nga, 17 years ka na pala sa ABS-CBN. And lahat halos ng mga roles, projects na gawa mo na. So, tapos sabi mo kanina, marami ka pa rin gusto. Ano ba yung mga gusto mong gawin? Kasi uh, the fact na nag-sign ka ng another contract, parang uh, marami pa rin uh, naka-line up sa'yo. So, parang ang feeling namin, wala pa rin sa goal mo ang... Uh, settling down. <laughs> so ano, ano ba yung mga kailangan mo pa muna ng gawen bago ka magdecide to fully settle down? Ano muna? Um, yun ah, kakasign ko na ng kontrata, kaka ano, so may commitment pa tayo, di ba? ako rin may mga ibang negosyo din outside of itong industry natin na show showbiz, di ba? So ang daming commitments. Ayaw ko maging unfair, di ba? Ayaw, ay, ay alam po na nandito yung ano ko, yung nandito yung commitment, yung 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 dedication ko, yung yung uh, ano yan, pagtuunan ng pansin, nandito lahat sa ngayon. But syempre, kaya ko rin ginagawa to is for the future, for our future. So, darating naman tayo diyan. Um ano pang gustong gawin? Alam mo, hindi siya sa ano eh. Gusto ko nang talaga magkaroon ng ano eh. um, show na may na may mensahe talaga. Yung A Soldier's Heart, Budoy, um, even yung A Family Affair, eh, away ng magkakapatid yan, but yung mensahe ng show is, dapat nangingibabaw yung pagmamahal sa pamilya, yan yan uh, basta may mensahe, basta may mensahe. Kasi nakikita ko yung epekto, basta maganda yung proyekto na ginagawa natin, nakikita ko yung epekto sa tao yan eh. Kasi syempre, makita nila, sinasabi na ang ganda ng show, na-inspire kami. So, In fairness, lahat naman ng ginawa mo, tumatak sa'yo, di ba? Ato segue, segue na lang, Gerald. Hingin ko lang yung reaction mo. Last na lang. Kasi maraming natuwa nang uh, finally nag-reconcile kay ni Maha at nagbati ang kayo sa isang event. Oo. Oo. So, oo, if ever ba na yung isang ex mo ang makasalubong mo, ikaw rin na mag initiate na bumate. At feeling ko, dahil contract signing ito, mag-picture taking na tayo. Ayahan. Pero gusto ko na ipasok <laughs> mo yan, ha? Picture, picture. Okay, solo okay, muna. You. Dito muna solo? Ayan, sa mga kapamilya natin na nanonood sa atin sa Star Magic official YouTube channel, huwag kalimutan na ang hashtag Solid Kapamilya 2023 and hashtag Solid Kapamilya Gerald Anderson. Maraming salamat po sa lahat ng mga press na nakasama natin ngayong uh, Grand Media Con abangan ng iba pang mga favorite kapamilya stars dahil meron kaming mga ida-drop na video sa Star Magic official YouTube channel. Ako po si Jaiho kasama si Ai De La Cruz. Bye!